po tayo sa number 13 and problem number 14 mamaya. So mamaya na lang yung 14 kasi mahaba yung 13 natin. Ha? So let you, yung complicated which is yung square root of x to the 4 minus 1. So ang problem po natin that is integral ng square root of x to the power of 4 minus 1 all over x dx. No? So kunin natin yung tinatawag nilang algebraic manipulation. So use equal equivalent of ngayon, pag naglagay ito ng dalawang quantity dito, matatanggal yung, mariremove yung radical expression. Kaya ang matira dito is x to the 4 minus 1. So, ang gagawin lang natin dito is, i-differentiate natin ito. Ha? I-differentiate natin ito. So, mamaya, mag-isolate tayo ng x to the 4. So, mag-isolate na lang muna tayo. So, x to the 4 is equivalent of what? Equivalent of u is equal plus 1. So, tinranspose transpose natin yung, transpose lang po natin yung negative 1. Then, ang ito, ito na yung uh, gamitin natin itong ano ba tawag dito? Gamitin na lang natin itong uh, ito, yung u is called plus x to the 4, pwede natin yan gamitin derivation o yung derive nito. So kukunin natin yung deriva derivative ng u squared is, is equivalent of x to the power minus 1. Ang derivative ng u is called is 2u du in terms of du. Ngayon, ang derivative ng x to the 4, that is 4 x cubed dx kasi ang derivative ng 1 is 0, di ba? So yan, so that is integral ng radical expression na to. Ano ba yung ra uh, itong radical expression na to? Ano yung ano yung paano ba natin ito i isolate? I-isolate natin yan mamaya. So ito yung kuno natin x, no? So ibig sabihin, pag in-isolate natin ito, pwedeng ganito yung kalalabasan. So ayan. So tingnan natin. Nasaan na yung dinirive natin? Ito. So kukunin natin yung kasi kung makikita nyo in terms of dx yan. No? Pag ibig sabihin in terms of dx kailangan natin kunin yung uh, in terms of dx. So pwede natin i-divide both sa dito by 4. By 4. So tanggalin natin muna ito. So magiging ito magiging 1 half. 1 half of u dahil lowest term. Ito matatanggal kaya magiging matira dito is x cube dx. Ngayon pag binalik ka natin yung problem na yan square root of x to the 4 minus 1 dx, no? All over x. Tama ba? Ngayon, makinig mabuti. Ang gagawin natin, magkakaroon tayo ng magic substitution. So, hindi talaga magic. Pero, i-isolate natin yan, yung equation na ito. Sa madaling salita, paglalaroan natin yan, which is wala pa rin yung, yung gagawin natin uh, isolation is parang wala rin which is pag sinimplify mo magkakaroon ka ng another equation pero pag binalik mo wala rin kasi isolation lang kaya nga tinatawag na isolate kasi i-isolate lang natin yung equation so pwede natin gawing x cube all over x cube no? kasi tignan mo x cube divide x cube 1 ba? Diba? so yung 1 imultiply mo dito walang mababago kasi 1 lang naman pero kapag dinistribute natin yung pareho na to dito magkakaroon tayo ng another equation which is manipulation so okay yun kasi Uh, binibigyan tayo ng chance ng isang algebra na makakagawa tayo ng uh, sarili nating equation na kung saan mas mapadali yung solusyon natin. So ito, pag minultiply natin dito, magiging square root of x to the 4 minus 1 times x cube. Ito na yung x cube dito. Then dito, x cube times x is x to the 4. Uh, dx So, bakit ko nasabi, bakit, bakit yan ang pinili mo, sir? Kasi may, mag, may magtatanong dito, eh. Mga ibang estudyante. Well, actually, itong problem na to, yung problem number 30 na ito, is from Cebu University ito, sa integral calculus, which is request nila. Kasi hindi po nila makukuha yung uh, sagot sa box. Kasi yung sagot sa box doon is that is 1 half. Ang sagot daw dapat na makukuha nila is 1 half x to the 4. Sulat na lang natin. Minus 1, minus inverse ng tan ng square root of x4 minus 1 plus c. Ganyan dapat yung magiging sagot daw. Pero hindi nila makuha. Kasi alam niyo kung bakit? Kasi uh, nagpo-focus lang kayo sa integral. Huwag ganun. Alam natin importante yung integral. Pero importante din yung algebra. Kasi ang algebra is nagpapalawak ng, kaya nga tinatawag siya na integration, algebra, uh, integration of algebraic substitution. Kasi ang algebra, kapag nag-involve si algebra, is pinapalawak niya mismo yung mga variable na involved dito. Sa madaling salita, pwede ka mag-isolate or magmanipulate ng isang equation na kung saan uh, uh mag-exact -e po siya sa problem. So katulad nito, bakit uh, bakit x cube all over x to the x, uh, x cube over x cube ang ginamit ko? Hindi ba pwedeng x to the 4 yan? O alimbawa sir, ang gamitin ko na lang is x to the 4 or x to the 4. Hindi ba pwede yung ganun? Hindi po pwede kasi tingnan nyo, pag yun ang ginamit mo, hindi ka babalik dito sa equation na to, kasi hindi ka babalik dito. Kasi alam mo kung bakit, kasi kung, kung titignan natin yung problem, square root of x, no wala tayong in, terms of x equation x equation na gawing sa wala di ba so ngayon makikita niyo na x to the cube yung perfect dito kasi pag minultiply mo yung x to the cube dito sa x magiging x to the 4 which is meron po tayong equation na in terms of x to the 4 nandito yun which is pwede natin gamitin itong substitution then pangalawa itong x cube nung napunta si x cube dito kasi minultiply natin dito both side nagiging x cube dx na yan e alam natin meron tayong x cube dx diba? Ngayon, kung x to the 4 dx ito, eh maganda yung x to the 4, all over x to the 4 yung gamitin natin, di ba? So, magic magic lang, no? So, ayan. So, enjoy lang sa pag-solve, huwag masyadong seryoso. Yan, integrate natin yan. So, i-isolate na natin yung equation na nakuha natin, no? So, ibabalik natin yung problem. So, dapat ganito yung makukuha natin pag matapos tayo. So, nasa natin? Nandito na tayo, no? So, ito, unahin natin ito. Ano ba yung x integral ng ito. Yan yung u, di ba? U yan, di ba? Multiply daw sa ito, x cube dx. Ang x cube dx, yan yung 1 half du. So, 1 half of u du. All over, ano ba dito? All over dito, sa x cube na ito. Eh, x to the 4, sorry. x to the 4 is ito na yon Yung u is called plus 1. Yan, di ba? Nakagawa na tayo ng terms of du na makakapag-integrate na tayo na wala tayong nakapakan na ibang in terms of dx, no? So, ang gawin na lang natin dyan is i-proper test natin yung 1 half sa labas. Kasi constant, ba? Diba? So, u times u is magiging u is called du. Then, all over, u is called plus 1. Anong naisip mo? Tama. Substitution method. So, let u is equivalent of complicated expression, which is yung u is called plus 1. Galing. Then, ang gawin natin dyan, ah, uh, ay divide na lang natin para mas mabilis ako ko ngayon <laughs> pag ano kasi kasi divide na lang natin no? so pwedeng i-divide pwedeng i-copy yung ano pwede mo ganito yung technique dito marami, marami kasi yung technique dito pag ganito yung equation pag parehong degree po pareho yung degree ang take note po pag pareho pa yung degree pwedeng mo i-divide which is using since na ito yung i-divide mo pwedeng ganito u called ng u called plus 1 pwedeng mag-isolate ka ng ganito u is called uh, ano ba ito uh, negative 1 plus 1, no? Pwedeng ganyan. Kasi wala rin. Pag tinanggal mo ito, magiging babalik ka lang dito. So, parang ganito yun. School plus 1. So, parang ganyan. Pag ano kasi, pag, pag bumalik, pag, pag ano, ano bang tawag dito? Parang wala rin kasi ba? Pa. Pag tinanggal mo kasi yung radical expression, uh, matatanggal ito by negative 1 to positive 1, 0. So, parang wala rin, no? So, pwede, ang um, purpose lang natin yung pag ganito, para makakagawa tayo ng separation of Uh, ano ba tawag ito separation ng separation ng integral sorry sorry separation pero wag na yung ganito ganito na lang gamitin natin ito algebra para maganda bumalik sa basic so u squared divided u is u so, sorry sorry 1 di ba so 1 times u squared that is u is squared so meron itong operation na negative 1 times 1 that is uh, positive 1 pero pag minultiply mo dito that is negative negative so tanggal dito So, ito, wala na. So, perfect na ito, di ba? Yung negative 1, ang natirang remainder, that is negative 1. So, kailangan okay natin yung remainder, pati quotient at dividend. So, that is 1 half ng, ano ba nakuha natin dito? Is, yung 1 half ng, 1 uh, one half ng 1 na uh, quotient. So, 1 minus remainder na negative 1, kasi tingnan mo, ito kasi uh, ratio proportion ito, negative ratio proportion uh, ratio tama ratio negative 1 divide mo dito kasi divide mo dito diba then ito yung multiply ngayon pag dinivide mo negative 1 dito magiging negative 1 all over u squared plus 1 yan so at the same time pwede mo siyang integrate in terms of du diba so pwede natin integrate yan that is 1 half ang integral ng 1 du na lang dito na lang du then ito integral separate another uh, integration u squared plus 1 du ang integral ng du that is u pero ang integral nito is inverse ng tan. Kung natatandaan nyo, ang formula ng inverse of tan, 1 all over A, tan ng U all over A plus C. Yan yung formula sa integral ng inverse. Ngayon, i-identify natin yung U dito. So, obvious naman, ang epo po natin dyan is yung 1 kasi ang e po is a constant then ang kapag yung square root mo yung both sides magiging 1 kasi uh, automatically ang square root ng 1 that is positive negative 1 but not interested sa negative 1 which is the positive 1 yung kailangan natin so ang u squared is, is obvious naman yung u so sabi na lang natin x squared kasi kung pangit naman masyado kung u squared is equal to u squared no so sabi natin ibang variable yan so u squared is, is equivalent of yan tapos pag in square root mo yan that is u na lang So, alam natin is ito inverse of tan, di ba? Inverse ng tan yan. Ngayon, uh, ano ba yung formula ng tan? 1 all over A. Ano yung 1 mo? 1 all over A, ang A mo is 1. So, 1 divide 1, 1 pa rin yan. So, simply, negative inverse ng tan ng U all over A. Ano yung U mo? Ang U natin is ito. Yung uh, ang U natin dito is ito. Ito, ito yung U natin. Balikan na lang natin ito parin hindi masyado complicated nag nagkuha pa tayo ng formula meron din pala u dun sa taas so ang all over u all over a di ba so u is ito so magiging ano yan magiging square root of x to the 4 minus 1 kasi ang m mo is 1 so i-divide mo yan sa 1 walang magbabago ganyan pa rin sa so plus c so balik balik natin yung u dito hindi pa nabalik yung u ang value ng u is ito yan yung value ng u so square root of x to the 4 minus 1 minus inverse ng tan to the square root of x to the 4 minus 1 plus c. So, nakuha ano na natin yung sagot dun na tinanong ng subscriber natin na dapat. Ganyan po dapat sir so, ang makukuha niyo ha. Please lang po. <laughs> so, thank you po Lord sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. So, meron pa another problem na ni-request niya. Which dalawa po ito pero mahaba masyado ba. So, separate na lang po natin. So, yung problem natin sa number 14 no. So, yan. Ayan, so last problem po natin ngayon sa video na to. So problem number 14. So let u let you is yung complicated which is yung square root of 5y minus 1. Pag in-square root natin both sides yan, magiging new squared is equivalent of 5y minus 1. Ngayon, pag dinifferentiate natin yan, that is 2u, ay eh, 2u, sorry, tama, 2u, 2u, du, and 5dy. No? Yan. So, pwede natin gawin, hanapin dito yung in terms of y, in terms of y equation. So, pag kinuha natin yung y equation, magiging, pag in-isolate natin ito, pag in terms of y, magiging u is called, magiging, ano ito siya, u is called plus 1 all over 5. Yan. So, pwede na, gamitin natin yung substitution nito. So, balikan natin yung problem. So, integral ng 3, multiply sa y. Ang y po natin dito is ito. Yung u is called plus 1 all over 5 plus 7 times dy ang dy po natin dito is ito so sorry dito mamaya 3 dito yan hello uh, dy ang dy natin dito is ito yung pwede natin i divide both sides by 5 para matanggal yung 5 para ang matira lang dito is dy na lang no dy na lang So, ang multiply natin sa dy, ang dy po is yung 2u du all over 5. No? All over natin sa ito, square root of 5y minus 1. Yan yung u. So, ito, makinig mabuti, bahay na lang natin dito, is, uh, tanggalin natin yung u, pati yung u na isa dito. So, 2 all over 5 yung natira, di ba? Makinig mabuti, 2 all over 5. Ngayon, kung yung 2 over 5 na yan, ang gawin natin dito is ipapraprapaltis natin sa integral. So that is 2 all over 5 integral ng 3. 3. So yung 3, i-distribute natin sa loob. Magiging 3 times u squared, magiging 3 u squared. Magiging 3 u squared, then 3 times 1, that is 3. 3 plus 7 is magiging what? Magiging, eh, so mamaya na lang, 3, magiging 3 all over 5. Then, another 7. Then, dito magiging DU na lang. Eto, eh, mas madali may, may isolate ito. Kasi, tingnan nyo. Ito, yung U natanggal kasi dito sa si denominator. So, nang tira, 2 over 5. So, dito na yon Properties. So, dito yung 3. Multiply natin dito. Magiging 3U squared. 3 times 1. That is 3. All over 5. Kasi may all over 5 dito. Then, yung plus 7 nandito na. So, ang gawin natin dito. Uh, Mag-try na lang tayo may... Uh, ano ba tawag dito? Pwede natin gawin single, single sorry, sir, uh, separation of integration. So, 2 all over 5 integral ng 3 u squared all over 5 kasi may operation na uh, addition sa taas. So, plus 3 all over 5 then plus 7 kasi andito yung 7. Then, dito magiging du. Diba? So, ang gagawin lang natin dyan is i-integrate natin both side. No? So, pag i in integrate natin both sides, pero kung titingnan natin mabuti yung problem, dito gawin na lang natin itong uh, single fraction. So, pag ginawa natin ito sa single fraction, 5 times 7 plus 3 is 38 over 5, di ba? So, 2 all over, doon na lang sa taas. So, 2 all over 5 ng integral ng ah, uh, tawag dito. Integral ng 3 u squared all over 5. Dito yun siya, di ba? So, ito, pag ginawa mong single fraction, that is 38 all over 5. So, 38 all over 5 du. So, pag inintegrate natin yan both side, so, that is 2 all over 5. Integral nito, that is 3 u to the 3, di ba? Kasi power rule. So, 2 plus 1, that is 3. So, 3 plus 3 times 5, that is 15 dito sa denominator. So I think marunong na kayo na yan kasi basic lang naman ng formula yan. Yung pag integrate ng basic, yung power rule. So yan, Dito lang po ha. Uh, yung, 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 formula natin sa u to the power of n plus 1 all over n plus 1. So kung may denominator na n plus 1, 2 plus 1 is 3. 3 times 5, 15. Yan. So ang gawin natin dyan is uh, matatanggal itong 3 at 2. Uh, lowest, lowest, lowest term. So 2 all over 5 magiging 3 over 15 divide both sides lang by 3 magiging u cube na lang yan all over 5 no? plus 38 all over 5 plus c so ang gawin natin ito i-distribute lang natin dito that is 2 5 times 5 that is 25 u cube plus 38 all over 5 sorry sorry may u dito nakalimutan ko plus c u plus c so ang gagawin lang natin dyan is ibabalik natin yung value nung u. Pero bago natin ibalik yan, pwede natin i-factor out yung u dito na uh, u, yung u. Pwede natin i-factor out yung u. So that is 20, 2 all over 25. Pwede natin gawin u multiply by u is plus 38 all over 5 plus c. Diba? Kasi tingnan nyo mabuti. Yung 2 all over 25 u, multiply mo dito, man dito na. So u times u, u cube. So ito, 2 times u 2 over 25 times u times dito uh, babalik ka dito sa so 38 over 8 diba? so yan kasi 2 times 28 that is um, uh, divide mo lang sa 5 babalik ka rin dito so same lang naman ang lalabas so ang gawin natin dyan 2 over 25 square root ano, kas, ano yung value ng u? ito yung square root of 5y minus 1. Multiply sa u squared. Ano yung, di ba, may u squared dito, di ba? So, alam natin, u din ito. So, pag tinanggal natin yung radical expression, that is 1 half. 1 half times 2 is simply 5y minus 1 na lang. Matatanggal yung radical expression because of quantity. Dito, di ba? So, ang natira is plus 38 all over 5. Pwede natin gawin single fraction yan, no? So, pwede natin gawin single fraction. 3 times 1, negative 1, 3. 3 times, so 3 by 2, 5, 5 ito. So, 5 times negative 1, negative 5 to positive 38, that is negative, positive 33. So, simply, uh, 25 square root of 5y minus 1, ito 5y. So, makinig mamuti, ginawa lang natin single fraction. 5 times negative 1 is negative 5. Negative 5 to positive 5 is 33. So, this will become positive 33 all over 5 na less than common denominator. So, that this is the final answer. So, yan yung magiging final answer natin. So, yan din pa yung sagot sabi nung isa, sabi, sabi nung nag-send ng question na to. So, thank you po and God bless sa pag-send ng ating question. So, kung may mga clarification kayo, just in case na hindi na po maintindihan yung lecture natin, just comment the comment section. So, thank you po sa patuloy na pag-support.